Hana Chaber. Oh, wala na. Sige na, istorya mo lang. Comeback stage of BTS of 21st Century Girls. Diba na nila comeback? Oh, God. Buwang ko. Ah, V. My God. Nakikita ko si V. Jimmy na. Gusto nga. Makapansin. Ah, kasi V. Alag, isarap mo Gwapo lagi sarap mo ron. Gwapo yung sa'yo na. Ay, Namayat sirap mo no. Ay, gwapo sirap mo. Oh, kani, wag yun nagbago nila si ano. Jungkook mo ka. Nawahan-hanap lagi si Jungkook. Nahanap lagi siya para sa Jungkook Besh. Dala siya yung yun. Oh. Oh my God! Oh my gosh! Jiko. Jiko. BTS. Suga! Oh my God! Ano siya katong sa Cinderella ganito? Takara mo! Park Soda. Oh my God! Quality! Gwapo dyan siya sa mga inanan sa kanya. Gwapo si Vina. Yung gwapo siya. Uy, gwapo kay sirap mo. Gwapo. Suga! Ano? Gwapo. Ay! Cute! Suga! Suga! Ako part. Oh my God! Ay, Jin! Gwapo si Namjoon. Gwapo pa si Vin. Nagka-cute ni Namjoon eh. Uy, sama na! Twice man to nga kuhan! Ay, ito na na ako, diba? Twice man to? Niloy, baby. Ay, sa baby na ito. Oh, puso ko suga. Uy, my God. Ay. How did you? Uy, mo na itong makitaan ko. Mutanong tag-concert next year sa BTS. Oh, katuwa na anak nila sa kuan. Ah! My gosh! Oh, God! Ang plan sa 20 years, ang parandaman. Babae kay si Jin. Gwapo ka si Jungkook. Our golden maknae is hot maknae now. BTS. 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 Stop down. BTS. BTS. Extraga si Jin. Nalagyan ako dito si Jin ba? Oh, ako kay si V. Yawa. Namjoon. Nasa mga tumoy-tumoy. Oh my God. Hindi concert pa. Now scream! What a great comeback, BTS. Diba? Annyeong!